Tapos, parang orange na baso. Okay na of course. Mas kaya niya yung kapila. Yung papreo. Pin, Kai. Ako feeling ko may... Kai. Paul. Lolo mo. Side. Ito ko malaglag niyo ah. Ay, Ito malaglag. Ano ba yan? Yeah! Ha? Kanina ba? Best friend. Yeah! Wala na nang gawin. Kapag sa inyo ang Tatarong yan eh. Bakit bakit sa iyo? Oo. Nakailangan naman niya sa talong ko. Kupal yun. Bakit hindi? Naman ko. O sige, ano? Pre, lasing na. Pre, buwahit. Pre, lasing na. Ikaw, wala akong sinasabi. Ilagyan mo nga ano. Kami na mga lalaki. May nagumit na yun. Ako na. Ako naman. Sige, papunin kita ba? Ikot. Ano ka? Whiteboard mark? Ano ka? Blackboard. Blackboard. Yeah! Oh, yeah! Quiet. Sige, upload ka sa FB to, ah. Last, this is our lesson. Huwag nga naman ingay, magle-lesson ako. Magkapikunan ng dalawang to. Tingin. O, hindi kita. Hindi kita. Hindi nga kita. Fuck you. Our lesson today is about strength. Yeah! Eh, Video nga yan, Timang. Video nga dalawa kami ni Mark eh. Gusto ko picture. Yeah. Tara pa kami. May karog. Yeah? Nakakahiya kayo. Bien. Pati yung bien. Oo. Ang bigat. Whose line is it? Basta. Sasok ka hindi. Tuloy, anyhow. Sinong professor na ganito? Ito. Game, King. Okay, class. This is our equation. Uy, what naman ba yan? This is equation is equal to fx. Gusto, iniintay ko si Elmo yung magtataas ng damit eh. Elmo, dali! Net! Yun! Yeah! Yeah! Mabigat ba? Isa pa. Ano Jericho? Isa pa. So it's over. Yari kayo kay Lolo. Quiet. Behave. Sabi ko sa inyo, huwag kayo magpuprint sa baba. Sa gabi lang pa ito. Huwag kami. Baliw. Pre, akin yan. Elmo kasi nagpalabas ng tiyan eh. Pataan.